Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. So in this video, pag-usapan natin kung paano tayo magkakaroon ng mga downlines sa ating DXN business. Ayan. May sasabihin ako sa inyong mga tips kung paano tayo magkakaroon ng mga prospect, ayan, mga downlines dito sa ating DXN. So ang una-una natin gagawin no, is alamin muna natin yung mga advantages ng ating DXN. Alamin natin yung mga marketing plan, syempre. Alamin natin yung mga products para ma-endorse natin sa ating mga kakilala, mga kaibigan, yan, no? Mga kapitbahay. So, ayan. Gamitin natin yung mga DXN products natin at less. Once na ginamit po natin, mayroon tayong, magkakaroon tayo ng mga personal testimony about sa mga product na yun. So, ayan. Like, for example, gumamit ka ng shampoo, sabon, ayan, toothpaste ng DXN. So, syempre, magkakaroon ka ng mga personal mo testimony para at least yun is maishishare mo sa iyong mga kakilala. So, ayan. So, tip number one is, halimbawa, nagmamarites ka lang naman no, sa mga kapitbahay mo, mga kaibigan mo. Why not na imarites mo din no, yung ikinaganda ng DXN. Hindi na, uy, ang ganda ng kardo. Alam mo bang naghabulan sila kardo at saka si Lito na, namatay si Lito. Ayan. So, ayan, sa kakamarites mo, no, isali mo na rin yung DXN business sa kakamarites sa mga kaibigan mo, kapitbahay mo, mga kamag-anak mo, di ba? Imarites natin yung ikinaganda ng DXN product natin. So, ayan. So, once na narinig nila yung mga ikinaganda, uy, ako may, mayroon yung anak ko, may almoranas, ganito, ganyan. So, once na inishare mo, uy, yung toothpaste, nakakagamot pala ng almoranas yan. So, uy, ititry ko yan, Mari, o, di ba? So, ayan. So, sa kakamarites mo, no, yung bang ang marites natin is may kwenta. Magkakaroon tayo ng income sa kakamarites natin. So, ayan yung ikinaganda ng DXN. I-marites lang natin no, yung ikinaganda ng mga DXN products. So, ayan. So, the tips number two is, halimbawa mayroon kang bisita. Bumisita yung kaibigan sa inyong bahay. So, ngayon, timplahan mo ngayon siya ng mainit at maaromang kape ng Lingshi. DXN Lingshi Coffee. Ayan. So, ngayon, iniserve mo yun sa kanya. At once na tikman, naku maring, sarap pala ng kape na to. Ano bang klaseng kape ito? Pwede. Nag-start na yung conversation yun ng kaibigan mo. No? Ay, naku maring, ayan is, yan yung kape ng DXN. Yan yung DXN Lishi Coffee ng DXN business ko. At talaga, mare, alam mo ba, mare, nasa kakape-kape ko ng DXN na yan is, kumikita ako. So, ayan. So, nag-start na yung conversation nyo. No, papunta na kayo doon sa exciting part. Pero, papunta na kayo doon sa tatanungin ka na niya kung, uy, pari, paano ka ba kumikita dito? Paano ba ito? Kasi, yung kape pa lang, masarap mo na eh. Oh, super satisfied ako. Ang sarap, oh, ngayon. So, tatanungin ka na niya kung paano, saan siya bibili nito. So, syempre, meron ka ng prospect. So, may tendency, nasasali siya kasi nasarapan siya sa kape. Ayan. So, yan yung tips number two. Ayan. So, tip number three is, lahat ng tao gumagamit na ngayon ng Facebook, social media. So, ayan. So, ang ginagawa ko is lahat ng mga DXN, mga testimony, mga DXN product, no, pinupost ko yan sa aking Facebook account. Ayan. So, ipost mo lang. Wala namang free of charge naman yun, di ba? Kesa naman na ang pinupost mo palagi is yung mukha mo, sa outing nyo, ayan. Kung ano-ano pa, wala namang kwenta, hindi ka naman dun kumikita, di ba? So, why not na i-post mo din yung DXN business? Ayan, mga advantages niya, mga health benefits, ayan. So, i-post natin lahat yan sa ating Facebook, ayan. So, siguro mayroon kang mga 5,000 to 10,000 friends no, sa Facebook, social media. Kahit 1,000 lang yung sasali doon, di ba? So, napakalaking points yun, di ba? So, meron nga akong isang pinsan no sa abroad. Yung tatay naman nun is may sakit. Yan. So, hindi ako nag-aim na yung pagka-post mo, meron agad magme-message sa'yo. So, continue posting lang, no? Sabi mo, ay, wala namang pumapansin sa post ko. Tigilan ko na lang. So, wag ganun, no? Wag ganun. Continue to post lang. And then, one time nga, yun, tumawag siya sa akin. Nag-message lang siya sa messenger. Sabi niya, pinsan, ano ba yung DXN business na pinupost mo? Nakakagamot ba yan ng ganito ganyan? Kasi nakikita ko, sabi niya. Sabi ko, oh, nakagamot ng ano yan. Sabi ko sa kanya, ayun. Kasi yung papa na is asthmatic, meron siyang asthma yung tatay nun.
So, ayan. So, ang nirefer namin sa kanya is yung RGGL at saka spirulina ng DXN. So, ayan. So, ayun, di ko siya, nakikita niya lang no, yung post ko nun. Never ko siya gi-convince na, ay, ganito, ganyan yung DXN business. No. Siya mismo, pagkakita nung siya mismo, kasi tayo mismo is, once na nakita natin, ay, ito pala nakakagamot. So, mayroon pa tayong mga second thoughts. Minsan yung iba, nagsasearch sa internet, uy, ano ba, totoo ba ito, totoo? So, even na i-search nila yung DXN, yung mga benefits, mga health benefits ng DXN, makikita nyo po yung mga testimony, yung mga health benefits niya nandun lahat sa internet. Wala po yung, hindi po yun siya gawa-gawa lamang, kundi meron po tayong mga upline, mga downline, mga crosslines natin, no, na mga nagte-testimony sila, mga personal testimony nila na talagang ito ay nakakagamot, no? Nakakatulong para tayo ay mapagaling. So, ayan yung ikinaganda. I-post lang natin. And then, huwag tayong mag-expect na pagka-post natin, meron agad mag-message. So, no. So, continue to post. No, yan lang yung ginagawa ko. So, aside sa Facebook page mo, no, sa Facebook account mo, pwede din po tayo mag-post sa mga Facebook groups like mga Facebook groups na about mga businesses. So, pwede tayo dun mag-post, ayan, sa mga ikinaganda. Para at least, for example, yung Facebook groups na yun is marami. Shall we say, nakaabot sila ng 50,000. So, at least, maraming marireach na tao yung ating pinost na product about DXN. So, maraming makakakita. So, may tendency na mag-message din sila, ayan. So, yan yung ginagawa ko. Yan yung tips number 3. Ayan. So, another tips is, pwede din po tayong gumawa ng ating mga flyers, no? Gumawa ng mga flyers like for example, yung ginagawa namin na mga flyers na gusto mo bang kumita ng pera through online, ganito. Or gusto mo bang kumita ng pera sa pakapi-kapi lang. So, yan yung mga headlines namin sa aming mga flyers. And then, sinasabi namin dun yung mga may mga picture ng DXN Lenshi Coffee, ayan. Mga health benefits niya. So, yun, pinamimigay namin yung mga flyers na yun. So, yun yung mga tips. So, yun yung another tips, no? Magbigay ng mga flyers, ayan. So, nakakatulong po yun. So, the last tips is, pwede din po, halimbawa, mayroon po tayong mga seminars, no? Na malapit lang sa ating lugar. So, shall we say, yung mga apply natin, like sila Stax Abeliano. So, minsan, dito sa Takurong nag-gather sila, no? Nagkakaroon din tayo ng mga seminars. Ayan. So, pwede din po tayo mag-attend dun sa mga seminar na yun. Halimbawa, mga friends natin, pwede po natin silang i-invite na pumunta. Sabi na natin, uy, Mari, bakante ka ba ngayon? Kasi meron kami business talk dun sa Takurong ngayon. Sa darating na Sabado, ganito, ganyan. So, once na nag-oo siya, so, syempre, dadalhin mo siya doon. So, wala ka nang gagawin doon, kundi uupo ka na lang, so makikinig, di ba? Para sabihin mo siya na, uy, dito na lang tayo, Mari, makikinig na lang tayo. So, the more you invite, the more friends that you invite, the more tendency na maraming sasali sa'yo. Shall we say, naka-invite ka ng mga 10, halimbawa, sa halimbawa, mayroong seminar si mga apply natin, no, sa Takurong. So, naka-invite tayo ng 10. Hindi naman lahat yung sila sasali on the spot. Yung iba dun is, minsan sa 10 na yun na invite mo, isa lang yung sasali, di ba? Pero at least, yung 9 na yun, pag-iisipan yun nila kung paano sila sasali, o isasali ba ako dito, o ganito, ganyan. So, ganyan yung nangyayari. Hindi naman na nag-invite ka agad-agad on the spot sasali. Siyempre, pag-iisipan nila, or titimbangin nila kung kaya ba nila or sasali ba talaga sila. So, titingnan nila yun. Pero, time welcome, no, na makakapag-isip sila, sasali yun sila dito sa ating DXN business. So, yun lamang po yung mga tips, no, mga personal tips ko yun kung paano tayo magkaroon ng mga downlines sa yan, no, dito sa ating DXN business. Thank you so much guys for watching. Hope na makatulong itong video na ito sa mga baguhan pa lang, no, dito sa DXN. Sa mga nagsisimula pa lang kung paano sila magkakaroon ng mga downlines, mga prospect dito sa ating DXN business. Thank you so much guys for watching. See you again next time. Bye!